Hello guys! Kumusta po kayong lahat? It's me again, it's Lucky as Mom TV. And today, kakaiba po yung vlog natin guys. Kasi ito po ay tungkol sa pinakahihintay ng lahat ng mga vloggers. Ano nga ba? So ito po ay tungkol sa ating Google Adsense pin. So kung baguhan pa kayo sa aking channel guys, huwag kalimutang pindutin yung red na button dyan sa baba. Pakipindot lang yung subscribe button. And then kalimbangin din ang ating kampana para magiging updated po kayo sa mga video na i-upload ko. Okay, here we go guys. Ipapakita ko sa inyo ang ating Google Adsense pin. Ito po yung ating Google Adsense pin. Dumating na siya. Pero surprise, kasi tatlo po siya guys. Oh my God. Ito po, tatlo po talaga siya. Tingnan nyo. Pwede pala yun. Nagiging tatlo ang ating Google Adsense pin. Alam niyo ba kung bakit nagiging tatlo guys? Kasi tatlong beses din akong nag-request kasi yung una ay hindi po dumating. Yung automatic na sinasend ni Google ay hindi po dumating. Kaya nag-request ako ng pangalawa, pangatlo at saka pangapat. Kaya ito na po yung na-request ko lahat. Tatlo po ang dumating. Pero isa lang po talaga ang pwede magamit nito para i-activate yung ating address or i-verify nga pala, i-verify yung ating address guys, di ba? Isa lang talaga ang gamitin. Pero ang i-share ko sa inyo ay hindi ko talaga ito nagamit. Ito, remembrance ko na lang po to guys. Remembrance ko na lang po to. Kasi hindi ko talaga ito nagamit. Kasi dumating siya, nagkasahod na ako. Kung paano ako nakasahod guys, meron akong video link na ilagay sa description box kung paano po ako nakasahod ng walang Google Adsense pin. Okay, paki-watch lang guys kung gusto nyo malaman kung paano ko nakuha yung sahod ko ng walang Google Adsense pin. Kasi huli na to yung dumating to guys. Dumating siya, nakasahod na ako. Okay? Pero guys, ang vlog po natin ngayon ay tungkol po ito sa daming nagtanong kung paano nga daw ako kumita sa YouTube. Kaya nga, sabi nila, paano ba magkaroon ng YouTube channel? Kaya nga, medyo busy ako guys, so hindi ako nakagawa agad ng video. So, dahil po sa mga tanong ninyo, ay gumawa po ako ng separate video po kung paano po tayo gumawa ng YouTube channel. Kaya panoorin nyo guys, ilagay ko lang po sa ating description box kung paano po tayo magkaroon ng isang YouTube channel. And then guys, ang daming nagtatanong sa akin, magkano daw ang sinahod ko, yung unang sahod at saka yung pangalawang sahod. Kasi nag-upload na ako ng video, pero dahil talaga busy ako, hindi ako naka-upload ng video na nagsasabi kung magkano talaga yung sahod. Kasi masyado po akong busy sa aking work guys. So ngayon po ay i-reveal ko sa inyo, kunti lang naman talaga yung sinahod ko sa unang sahod at saka yung pangalawang sahod. Yung first sahod ko, umabot lang po siya ng 7,000. Then yung pangalawang sahod ko is 6,000. Maliit na halaga pero para sa akin ay malaking halaga na po yun para sa isang small YouTubers na nagsisimula pa lang. Wow. So ngayon guys, ay gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng mga nag-views na mga video ko, lalong-lalo na sa mga video tutorial, kasi sa mga video na ina-upload ko guys, yung maraming views ay yung mga video tutorial ko. Kahit naman hindi masyadong kagandahan yung pag-edit ko ng aking video tutorial, pero andyan pa rin kayo sumusuporta sa akin, lalong-lalo na sa Solid Team. Thank you so much talaga guys sa walang sawa ninyong pag-support sa akin. And then sa lahat ng mga nagtatanong kung ano daw yung sekreto na para kumita sa YouTube, syempre po baguhan pa ako guys, yung ginagawa ko lang ay nag-upload lang ako ng mga videos. And then minsan nga lang ako makapag-live kasi busy ako. Pero kapag ang video mo na ina-upload mo ay talagang hinahanap ng tao, lalong-lalo na yung tutorial, ganon. So, hindi mo na kailangang i-share pa kasi nagsisearch po yung mga viewers natin. So, kaya nga pala ako kumita dahil doon sa mga video tutorials ko. Kasi yun po ang binabalik-balikan ng mga viewers. So, unlike po sa mga sikat or sa mga sikat na YouTubers, lalong-lalo na sa mga celebrities na pag-upload lang nila ng video ay agad na mag-trending yan at saka magkaroon ng million na views. So, agad nakikita sila. So, tayo po ay hindi pa tayo sikat, nagsisimula pa lang tayo. So, kailangan natin i-work out yung ating channel. So, kailangan consistent lang po yung posting ng ating videos and then, kailangan po maganda po yung
content po natin. Ako po sa channel ko, yung mga binalik-balikan po ng aking mga viewers ay yung mga tutorial ko. Kahit hindi naman siya masyadong kagandahan sa pag-edit ng mga tutorial ko, pero kasi kailangan po ng mga viewers. Kaya po sila bumabalik-balik. Pero, kapag may may time ka, so pwede kang mag-live kasi kikita ka rin doon sa pagla-live mo, sa super chat, sa mga membership. Pero ako hindi ko po talaga na-workout to kasi sobra po akong busy sa aking paghanap buhay sa ibang bagay. Hindi ko pa to na masyadong natutukan. Pero at least kumikita na ako. So thank you so much guys sa inyong panood sa aking mga videos. So, yan po guys. So, pero marami pa po tayo, maliban po sa ads, marami pa pong mga paraan kung paano po tayo kumita sa YouTube. By our future videos po, ay pwede po natin i-share. Pwede ko pong i-share sa inyo yung mga alam ko na paraan kung paano po kayo kumita sa YouTube aside from the ads na ating papanoorin. So, okay guys. So, ito lang po muna yung ating vlog ngayon. So, happy lang ako guys kaya sinishare ko sa inyo na dumating yung aking Google AdSense PIN na 3 pero hindi ko po nagamit kasi nagma-manual verify po ako sa aking address. And then, andyan po sa aking description box yung aking video kung paano ko po bine-verify yung address ko nang walang Google AdSense PIN. Andyan din sa aking description box kung paano po tayo gumawa or paano po magawa ng YouTube channel, paano po tayo magsisimula, di ba? Kung paano po tayo kumita sa YouTube. Siyempre po, kailangan po tayong magkaroon ng isang YouTube channel. So, andyan po sa ating description box. Panoorin nyo lang po, guys. Thank you so much for watching, guys. And see you on my next videos. Bye-bye. It's me, it's Lucky as Mang TV. Bye-bye, and God bless everyone.